One day millionaire. Sabi ko parang si Kuya yung dalawang pamilya. Ayun, kanin ka sa likod mo. Marami yung kanin dito. Ayun kayo sa daon. Ayun sa daon po niya. Masarap yung mga. Hindi tinuturo. Pag hindi tinuro, hindi niya makikilala mo. Sa amin na lang bibili. Sa amin na lang yun. Tuturo mo na. Ito po, ito yung exercise nito.
Pauwi pa si Eva. Pilipinas. Trabaho ko eh. Trabaho dito. Government. Ayun, nakapagdating na siya. Nahirapan daw huminga.